last. Dito na kami sa Salcedo, Eastern Samar. Kami nag-stop over dahil bibili kami ng aming makakain kasi nakakaya naman kung pupunta lang kami, wala kaming pagkain. Hi sir, waiting. Napakainit ng panahon. Gosh, ano ba yan? Yung motor medyo hindi siya ganong kalayo pero medyo malayo pa siya. Yan. Hindi na magtatagal. Laban. Guys, naghihintay kami ng aming binibili dahil hindi ko siya nakaka-get over. Cupcakes lang naman. Wala namang cake. Cupcake lang muna. Cupcake lang muna dahil wala kaming budget. Tagal-tagal pa antayin natin, guys. Yun, guys, nakakuha namin yung aming binili. Dito ko siya. Sa yung walang hawakan. Hindi na magtatagal ay kami paparoon na sa aming pupunta. Okay guys, let's go! And guys, nasimulan. Ang init! May hawak pa ko nito, may bag pa. Ibulas sir. Nagugutom na yung nag-aantay sa amin. Guys! Auto ano na kami. Go! Blur siya. Siya nakafocus. Go! Bong-bong pa. Waray mahawan. Yes, walang tao sa likod. Waray. Mabunggo ng malaki yan. Ayan, papasok na tayo. Kurin. Yan na. Yan. May mataas dito na part, guys. Laban. Oh my gosh. Yeah. my gosh, guys. Oo. Bago pa hiyaw ko na umabot here.
ganda, oo. Yeah, sige daw. Hindi namin alam. Yun, taas ng bundok. Basta bato na bundok. Pure pagod nga ni signal. Pagkaloy. Sige lang. Ayan. Ayan guys, oh my gosh. Oh, ayan na yan. Baga diretso lang sa ano kayo. Sa sinisiring ang mga kuan. Ayan, welcome to RITZ Resort. Yung ano natin, yung cupcake. Nalang, ginutom na. Nagutom na siya, kaya hindi siya nakapag-intay. Oh my gosh! Ano dahil, kumisiring pang kawan. Gora-gora. Ah! Yan. Ano ba yan? Kurin harayo pa niya lalakton. Guys, ako yung nahihirapan. Ano to best? Okay. Oh my. This is it. Ay, yung mga riders. See ha, ito viewers. Pwede. Yeah. Sige, kato na lang. Kato dito. Ato dito. Wala mo nakikita din, eh. Go. Sige, kato lang. May simento kay mauntol pa. Ayan. Sasakay ulit ko na ako, kuno. Ayan. Suna! Gaga. Sige, maglalakat na la ako. Nalakpasakya. Hindi mo naman ako. Ayan, may dala pa ako. Tapos, nilalakad na. Kaya na la. Sige, parking mo dyan. Sige, dekibis. Maka mag dire-diretso kay doong bangka ka. Yan. Lapit na. Saan kaya yung ano? Mga kanaanib namin. At last, we're here. Ang tanong, asan na ba yung mga ano namin? Kaanib. Dito. Hey guys, oh my gosh, ganda pala dito. Papaol na besh. Hi guys. Kaway-kaway mga viewers. Kaway-kaway mga viewers. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Benar daw lang ito. At ada na igbaw. Ora dili din.
my baby, dancing with the lights. Together we could chase the sun. Tonight